Masarap guys. Promise. Sarap siya. Try this guys, masarap po siya. Again guys, itong coconut flour na ginamit ko, homemade coconut flour po ito. And again, sasabihin ko ulit, hindi po siya lasang coconut flour. Itong ginawa ko ngayon. So, yun lamang po. Yung tamis, tama lang. At saka, as in, hindi talaga malalasahan yung coconut flour, promise. Yung condensed milk na ginawa kong homemade, masarap din siya. Sakto lang din yung tamis. Tapos, yung ube flavor, depende na po sa inyo kung ilang teaspoon ang i-add nyo. Sa akin, 2 teaspoon sa pancake and then 1 teaspoon sa condensed milk. So, ayan. Masarap po siya, guys. So, thank you guys for watching and please don't forget to subscribe. Shout out to Fanilet, CJ Balyo. Kaklase ko siya sa Korean language way back 2019. So, shout out to you, Fanilet. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Fanilet, please subscribe po. And then, yan po siya. Shout out to Mongko TV. Hello. Shout out to you and shout out to Fanilet. Bye!